Batangas, Southern Leyte, Biliran, Camotes Islands. At hindi pa natin napupuntahan yung partner sa Camotes Islands. Ang Central sa kanyang Matas Grande, Islands, Oriental del Sur, at
Bank branch sa inyo o sa website nila www.veteranbank.com.ph. Yes, you're welcome. Yes, Philippine Veterans Bank. Regulated by the Banco Central ng Pilipinas, member BPIC. Ano man sandali, muling darating si Jesus. Malapit na ang Pilipinas. Dala ko ang aking balita para sa bawat isa. Ako ang asa ng ating veteran na ibig sabihin. At ang huli, Revelation 20, verse 12 to 15. With love, and Here's the only way to heaven, brought to you by MX3. Mag-MX3 araw-araw para MX Extraordinary. Where we take pride in producing quality beer for the mortal world. Paraiso Beer, Paraiso Lakas, full bodied, rich and smooth. Paraiso honey, citrusy, aromatic at refreshing. Tikman at tatapin ang sarap ng Paraiso Beer. Try it today. A taste of Paraiso. Drink responsibly. Paraiso Beer, a taste of Paraiso. Dito na ho ang Santo Plus Gold na ang supplement na may pinagsamang mangustin, moringa, garlic, apalayas, spirulina. Mabibili ang Santo Plus Gold sa Mercury Drug, Watson's, TGT, Southstar Drug at CSUL Office sa Quezon City. Tumawag dito sa numero 0969-671-1262. Mahalagang paalala, ang Santo Plus Gold ay di gamot at hindi na magiging paggamot sa pag-uwi ng sakit. Pagdating sa kalusugan, nasa litahan ang palaya, spirulina, garlic, malunggay, at services, mga sangkap ng Santon Plus Gold. Tulong sa magandang pangangatawan with proper diet and exercise. Mahalagang paalala, ang Santo Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ano mo ba yun? Baka naaamoy ka na rin ang katabi mo. Baka has emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Deo lotion ng bayan. Say no to as emergencies. Final stage show now Sunday, May 26 sa Pinoy Hypo Oil Center, Fly Oil News. Apat kamay na ang 14 ng Alpha Sports makakapante. Lalaban sa ang EAC Generals naman Kingdom Isa EAC Generals versus Perpetual Altas. NCAA Season 99 Men's Volleyball Final. This Sunday on GTV. Double wave sa double V. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sheriff Bird. Ang tagsagad. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Cebuana Pera Central. So, money wave. Alas 4:37 na ho ng hapon. Narito na ang ating double V bagong balita. Preemptive evacuation sinagawa na sa mga flood-prone areas at sa mga baybayin ng Surigao del Norte. Bilang pag-iingat sa epekto ng bagyong Azon. Biyahe ng lahat ng sasakyang pangdagat sa Visayas o Surigao, kaya sila ng Philippine Coast Guard dahil po sa bagyong Aghon. Department of Social Welfare and Development inatasan na ang kanilang mga tanggapan sa mga lugar na apektado ng bagyo na maghanda ng food packs. Magpapalaya sa Chinese diplomat na nag-wire sa opisyal ng Philippine Navy, pwede nang atupagin ng DFA ayon kay Senator Francis Tolentino. Ang balita nito ay ibig sa inyo ng Sheriff Bird. Ang tagsagad, ang balita nito ay ibig sa inyo ng Cebuana Pera Central. So, money wave. Double wave sa double V. Report. Korte Suprema pinaimbestigahan ang informasyon sa pagkakaresto ng NBI sa isang empleyado ng Pasay City RTC. Na tumanggap naman o ng 4 milyong piso asuhon para ho sa isang hukom na maglakas sa immigration sa pagkakasot. Naiimbestigahan naman ng Korte Suprema ang impormasyong nakarating sa tanggapan ni Chief Justice Alexander Gefundo mula sa National Bureau of Investigation ng NBI kaugnay sa pag-aresto sa isang empleyado ng Pasay Regional Trial Court na tumanggap umano ng buhon para sa isang hukom na abot sa 6 na milyong piso. Sa isang payag na sinilabas ng Korte Suprema ngayong araw kung sinasaan na natanggap ang impormasyon ng tanggapan ng punong estado mula sa paulang ulat sa NBI kaugnay sa pag-aresto sa kawali ng Branch 108 Regional Trial Court Pasay City. Ito'y dahilan sa pagtanggap umano ng 6 na milyong piso mula sa isang litigante o may kaso kapalit ng isang paborableng paghatol umano sa isang civil
insidente. Ahora kami ito ng tuloy para dapat totoo. Ako, Judge. Nakakatakot yun Parang justice for sale. Oo, yan na. Dahil tama na naimbestigahan yun. At pag natukoy kung sino yun, totoo, abay dapat ay may managot. Magaling ni Pangulong Bongbong Marcos, pakidetale Tuesday News. Inatasahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Agrarian Reform, Register of Deeds, Land Bank of the Philippines at iba pang mga ahensya ng pamahalaan na mas pabilisin pa ang proseso sa pamamahagi ng lupang pang-agraryo. Sa kanyang pagtungo sa Dipolog City, Zamboanga del Norte ngayong hapon, sinabi ng Pangulo na sa pamamagitan lamang kasianya ng pagkakaloob ng sarili nilang mga titulo ng lupa, magiging makatotohanan ang matagal ng pangarap ng mga magsasakang benepisyaryo ng lupang pang-agraryo. Kaya naman, sinuri at pinasalamatan ng Pangulo ang mga taong nagpupursigian niya at halos hindi na rin natutulog matapos lamang ang pamamahagi ng mga titulo sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Aminado ang Pangulo na naghahabol sila para sa pamamahagi ng mga lupaing ito para makumpleto ang programa bago pa man matapos ang kanyang termino. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na nakapamahagi na sila ng higit 4,800 na Certificates of Land Ownership Award sa Dipolog City ngayong araw. Sakla nito ang higit 7,200 na hektaryang lupa sa mga probinsya ng Zamboanga, Sibugay, Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur para sa tinatayang 4,466 na agrarian report and fisheries. Maliban dito na mahuli ng Pangulo ng kabuang 15.7 milyon na mga makinang pambukid at iba pang equipment sa 30 ARB organization. Ako si Tuesday Sabuniyo ng GMA Super Radio DZWB, dapat totoo. Alas 4:42 na ho ng hapon. Ang DILG at PCSO namahagi naman ang mahigit 80 patient transport vehicle sa ilang lokal na pamahalaan. Glenn Wego, Glenn. Ambulansya yun, di ba? Patient Transport Vehicle. PTV. Diba? Ang ganun na. Patient transport. Yan yung bagong tawag. Yan naman sala ang tawag. Nakakainis. O bago-bago ambulansya lang. Basta huwag dumaan ng busway, eh. Basta talaga, patient ang tinatransport, ha? Yeah. Oo, yan naman. Hindi na mapasahe. Marahil siguro para klaro sa gamit na nasa loob. Kung anong mga aparato, yung mga nasa loob, di ba? Amot nga sa 84 ang mga ambulansya ang itinurn over ng DILG at ng CCSO sa ilang lokal na pamalaan. Kabilang sa mga nakatanggap nito ang Iloilo City, Isabela Provincial